ganda ng view. Kuwait Tower. Hello, welcome to my channel. Good evening everyone. We are here. Mga friends ko sila. We are here sa sa Nadi Army. Andito kami sa ng private ng yung mga asawang army. Dito kami sa beach nila. Kaya may exclusive lang ba ito? Dito sa ito yung mga friends ko. Tsaka yung mga alaga namin nandoon. So, andito sila. Ito ang mga yaya. Ayan, mga yayang magaganda. O, di ba? Tapos yung mga alaga namin nagkakalat. Tapos ito umuulan. Mas matindi pa nito, umuulan. Umuulan pala. Ay, umaambon pala. Umaambon pa lang siya. Di pa umuulan. Ambon-ambon pa lang ang ng kidlat. So ito siya. Hindi ako naka-video kaninang sa gilid ng dagat. Nandun kami kanina sa gilid ng dagat. Hindi lang. Ito ang alaga ko. Oo. Okay, well good, mama. Oo, uwi na kami kasi parang lumalakas ang ulan at saka yung kidlat. Kidlat siya ng kidlat siya. Oh, ito yung lugar na pinag-anuhan namin. Ayan. Ayan, oh. Ito, oh. May birthday dito. Mag-ano tayo ng... Ayan, kumikidlat siya. Ayan. Nandito na kami sa gilid ng dagat. Ayan na po. Ang ganda ng ng dagat. Ito yung Kuwait Tower. Yay! Ang ganda ng view. Kuwait Tower. Naglalab. Kumikidlat siya as in. Kumikidlat siya. It's running. Not slippery, the street. It's raining. Oh no. Or glitchy. Let's use the wipers 100 times. This is the last week of October. Yeah, winter. It's the first raining. What are date today, madam? It's 26. 26. Last of October. It's No, raining. 27. It's the first raining of the year. No, 27. ما عندي بروح